Good morning mga kaibigan. Guys, nandito naman po tayo para check ang ating sasakyan. Unahin po natin i-check ang ating battery. Kung mayroon siyang mga dumi sa plug, okay naman po. Tapos yung ating radiator tubig, kailangan po natin magdagdag. Ito po, hindi na po natin kailangan buksan siguro kasi hindi pa naman siya nagbabawas. Yung reserve kailangan buo pa naman po, marami pa naman pong laman. Tapos ito pong importante po yung langis, tsaka ang brake fluid. Ito po siya. Ayan po. Nasa maximum level pa naman po siya. Ito po. Bakit po kailangan nating i-check araw-araw yung ating sasakyan bago natin i-start yung makina? Para po sa safety. Ayan, na-check na po natin yung brake fluid. Yung langis na lang po. I-check natin. Dadagdagan muna po natin ng tubig yung radiator. Ayan po. Dito lang po tayo nagdadagdag ng tubig sa or nagpupuno sa reserve po. Ayan, okay na po siya. Ito po nga palang service na dinadala ko ay 5 taon na sa ngayon. May sobrang tubig, iwasan po natin yung battery. Ayan. Ngayon na-check na po natin, na lagyan na po natin ng tubig. Ang gagawin po natin, check po natin yung mga gulong. Ayan, check po natin silang lahat. Sa kabila po na-check na natin siya. Medyo marami pa yung ating sasakyan, linisin po natin siya ngayon. Doon po sa mga nanonood ng aking video, maraming salamat po. At doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. Pinutin niyo lang po ang subscription button. Saka yung sa bell para sa notification po. Marami pong salamat at good morning po sa inyong lahat. Guys, na-check na po natin lahat ng yung mga gulong po natin. Ngayon po isasara na po natin ito para i-double check lang po natin. Pati po yung sa langis. Ito po. Kaya po ako nakasanda dahil maglilinis po ako ng ating service. Kailangan po natin linisin kahit 2 beses sa isang linggo. Kasi dito po sa trabaho ko ay nasa construction po kami. Bilang isang consultant company, hindi po kailangan araw-araw lilinisin kasi yung alikabok, maya-maya may alikabok, lalo pag umuulan. Ako, putik, maya-maya may putik. Ngayon guys, maglilinis na muna tayo ng ating sasakyan sa loob at sa labas. Unahin po natin muna sa labas kasi 6:30 po alis na tayo. Ito guys, i-start na po natin. Ayan. Guys, maraming salamat do sa mga nanonood ng aking video. At sa hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo para sa mga susunod po na video ay automatic po na makikita nyo. Pindutin nyo lang po ang subscription button at saka yung bell para sa notification po. Maraming salamat.